Ini-email sa akin yung invoice guys eh. Nung aming ano, shop manager, yung mechanic manager namin kasi siya gumagawa ng invoice at andito sabi, okay, para malaman natin kung ano talaga. I-share ko sa inyo lahat para malaman natin ano talaga yung mga ginawa sa aking sa truck. Bakit umabot ng ganong kahalaga, ganong kalaki. Okay. Adyo guys, once again, it's Lakay Tracker here, no? Nagbabalik tayo. Sa mga nakasunod, no? Andun tayo lastly sa New London, Wisconsin. Nag-deliver tayo doon at pagkatapos na nag-drop tayo, nagpahugas tayo ng trailer, including Cordapia, napaliguan din natin, no? After that, nag-travel ako all the way here in Sheboygan, Wisconsin. I-drain up ko yung trailer ko doon, clean trailer. Tapos, nag-park muna ako rito sa Walmart. As you guys can see, nasa Walmart tayo. Ayan. Andyan yung malaking sign ng Walmart. Dumampot ako ng konti kong grocery doon kanina. Pandagdag lang sa ating extra kasi nandito na rin lang naman tayo, no? Ayan. Gusto ko rin i-share sa inyo, natanggap ko na guys yung ah yung ng ating truck, yung safety, yun. Natanggap ko na yung safety ng truck from shop namin at na-compute na nila kung magkano yung babayaran natin sa kanila, including yung alignment na yon. Buksan muna natin ang truck, inspeksyonin muna natin kasi mamaya pupunta na rin ako doon sa pipikapan ko ng trailer mga bandang alas 3. Anong oras pa lang ngayon dito eh. Maaga pa ng konti kaya may pagkakataon pa tayong inspeksyonin ng truck natin dito, make sure walang problema. Okay. Kunin ko yung cellphone ko at tignan natin yung mga pinagawa sa ginawa nila. Ini-email sa akin yung invoice guys eh. Nung aming shop manager, yung mechanic manager namin kasi siya gumagawa ng invoice at andito sabi, oh, okay, para malaman natin kung ano talaga. I-share ko sa inyo lahat para malaman natin ano talaga yung mga ginawa sa aking sa truck. Bakit umabot ng ganong kahalaga, ganong kalaki. Okay, dito. Ayan. Ipa-plus ko diyan guys sa inyong sa inyong screen para makita nyo. Ayan. So, bale, ang ginawa nila guys ay sa annual government, sabi niya equipment 2098, which is itong unit natin, ito yung number niya, 2098, nakita natin. At owner name, Lakay Transport Inc., which is yun yung aking company name. Tapos, yan, name 2098, yun nga, yung year 2022, make Volvo odometer. Nung nag-conduct sila ng inspection ng odometer natin is 888,471. Ayan, work order, and then date.
Ayan, yung serial number, description, MGI including FBM with steer alignment, front wheel bearing, 6-wheel brake job, exhaust leak repair, and leaking shocks replacement. Yun yung mga ginawa nila guys. Ayan, annual government safety inspection, which is yun yung ating ano, ito yon, nakita nyo? Ah. So 2026 na yung ano. Tapos natin konti para makita natin. Ayan, 2026 na next year ang ating expiration ng July 31. So yan yung magiging ano natin, July 31. So ang mangyayari, magpapa-inspection na naman ako ng August. August 1 dapat magpa-safety inspection tayo para sa ganon 2027 August ang expiration naman niya. Tapos ano pa yung mga sinasabi nila rito? Replacement torque wheels to 500 foot libras. Replace leaking left steer shock, RFD shock. Replace worn front steer tire. O yun, dalawang steer tire natin na replace ito. At ang halaga yan guys, yung steer tire na yan. Nasaan na ba yun? Maliliit siya. Ang steer tire niya, amount 400. Okay? Tama ba yung nakita? Yung hindi, nandito yung part niya sa baba guys, steer drive shock manho. Balikan natin. So ang steer tire, pound rotor crack filled, MGI replace. Sabi niya, replace field leaking exhaust clamp, lobe oil change, filter brake adjustment, field DEF, etc., including grease unit, steer shock. Requires needle fitting, not grease. Okay, so ito kasi hindi nila wala silang needle guys. Ito yung problema sa amin, wala silang needle, kaya bibila ako ng needle tapos ako na lang maglalagay niyan. Maliit lang naman yan sa steering wheel yan eh. Oh, yan yung ano niyan guys. Titignan natin. Perform brake job on all 4 drive cams inspected. Replace shoes, hardwares, and drums. Drums failed, spec 16.600 or greater. Ayan, yung mga 4 hours. 80 ang isang nakikita natin. 4 hours ang ginawa nila. Ang isang oras, 80. Ang amount, 4 hours times 80. 8 plus 8, 16, 32. 322. Excuse me. 322. Lahat yung trabaho yun sa drive ko nandun sa ilalim, hindi ko nasisilungin. Ito nakita natin. Kapalitan niyang isang yan. Sa kabila. Kapalitan din. Yeah! Tapos, nagpa-change oil tayo. Kasama yan. Tapos, ito na yung mga parts. Basahin ko yung mga parts nito guys. Makikita nyo rin dyan sa inyong mga dyan sa screen nyo, ipa-plus ko rin yung parts. So, steer drive shock Monroe EM, Volvo shock drive EM road choice 16.5 by 7 Unimount. New Q-line brake show kit. Hardware, Volvo OEM front rotator, brake pads, truck trailer wheel bearing set, fuel water separator. Ito yata yun, fuel water separator. Ito yata yun guys. Ito yun. Yeah!
O yan, may tumatawag. Baka ito na yung aking ano, load. Ah, hello, yes sir. Yes sir, I'll be there shortly. I'm going to do my pre-tip now. Thank you. Thank you sir, thank you. Can you please ask them to send the ECE? Wala na, di na ba na? Ay, ready na yung load natin guys, pipick upin. So, conduct na rin tayo ng pre-trip. So, ituloy ko lang. So, brake, set, sabi niya, fuel water separator, fuel filter spin on, oil filter spin on, 6 hole, hubcap 4 by 1 half, Volvo 4 clamp, steer wheel seal, Michelin Virgin steer tire, ito yun, dalawa. Virgin yun eh. Wala pang nagamit, ibig sabihin, hindi pa nagagamit. Steer, oh. Tapos, lastly is premium oil. Nagpa-change oil din kasi ako guys, kaya yon. Change oil, nagpa-change oil na rin tayo. Now, kahit papano, kasama ang alignment, yun nga sinasabi ko, lahat ito, including the parts at saka labor, pumalo ng 8,500 or 8,600 na lang kamo, walang butal. And then, yung alignment na 600, so pumalo siya ng 9,200. Yun yung nagastos natin lahat. Wow! Ready naman tayo sa pag hit the road. Nakita nyo naman. Sa mga nakasunod, ito na. Kapalitan na rin natin ng gulong. Virgin na virgin. Buti ka mo, si Mrs. nandyan lang, malapit lang, kaya mabilis niyang nadala. Lalagyan natin ko ng greasing. Kunin ko yung greasing ko rito. Kunin natin itong guys. Grasa. May grasa ako dito eh. Grasahan natin yung ating Wala na, konti na lang din. Naubusan ako ng surgical gloves, kaya ito na lang, plastic. Lagay ko na lang sa plastic sa kamay ko. Tara, lagay tayo. Bale, papakiusap ko na lang guys na na malaking halaga yun eh. Pumapalo siya ng 9,200. So ipapakiusap ko na lang sa shop namin na gawing 3 gigs. Tagti 3,000 plus ang isang buwan. Pakiusap na lang natin. Kasi siyempre may pamilya tayo eh. Pwede naman yun eh. Mabait naman sila. Ganyan naman ang mga company rito eh. Sa kabila. Ganyan ang mga company rito guys. Pag owner operator ka, pwede mong ipakiusap sa kanila yan. Nila. 3 gigs nila yan. Ayun. Okay na. May mga bubot ko rito. Ayan. Ako ng plastic. Mali rin yung binili kong ganito. Dapat ang binili ko yung pipigain na lang para hindi ako mahirapan. Wala eh. Kaya mo, ubusin ko lang ito, tapos bibili na lang ako ng bago. Ayun.
Yan talaga. Tapong ko ito. Tapong ko lang. Alright guys, i-pre-trip muna natin. I-check muna natin yung mga gulong natin. Ganyan lang kapag by the beginning of the day, kailangan mong i-pre-trip yung unit mo. I-check natin lahat. Basta na-check mo na, okay na yon. Pero kung yung mga problemang occur somewhere down the road habang nagda-drive ka, hindi mo talaga ma-expect na hindi mo talaga mapipigilan yon kasi talagang pangyayaring yun eh. Ito na naman ang problema. Hindi na maganda. Ay, malambot. Kailangan kong kailangan kong dagdagan ng hangin nito. Malambot ah. Oh, malambot. Dadagdagan ko ng hangin yan. Maraming truck stop dyan na pwede yan pagdagdagan ng hangin. Ito yung virgin tire. Makababa pang buhay nito. Hmm. Ayan. May grazing na. All good to go. Eto, wala tayong license. Pero sabi ng aking safety manager, okay lang i-drive. Pwede naman tayong magmaneho kahit walang license na isa. Basta mayroon tayong isa doon. Hindi nila papansinin yan. Pero kapag hindi nila nakita doon sa harapan, pull over ka nila, kukwestiyonin nila yan. Pero siyempre, sinabi ko na rin naman yung sa shop namin sa safety namin. Pag uwi ko ng Winnipeg, pagbalik natin sa Winnipeg, meron tayong bago niyan, ikakabit na lang. Yan. Yun. Alright guys. Lights! Sa taas, yung gumagana. Sa likod. Gumagana yung ilaw dyan sa likod. Ay, sarado na natin. Larga na tayo guys. Alright, let's go. Alright, let's go guys. At least na pre-trip natin. At least nakuha ko na yung invoice. Lahat-lahat is pumalo siya ng 8,500 something, 8,600 ka mo na lang plus 600 na alignment. So 86 plus 600, so pumapalo siya ng 9,200. Ipapadidak ko na lang ng 3 beses yan sa company sa truck para sa ganun hindi naman ako mahirapan. Okay lang sana kung bayad na yung truck. Hindi, madali lang sana. Pero ganyan naman ang ginagawa ng mga company rito guys. Mga small trucking company na katulad ko. Sabihin na lang natin mga owner operator. Ipinapadidak nila ng 3 times, 2 times, depende kung gaano kalaki. Kaya hindi ka mahirapan pag nag-owner operator ka dito guys. Tutulungan ka naman talaga ng company. Hindi ka nila just basta na lamang na i-drain na wala man lang matira sa'yo kasi siyempre alam naman nila yun. But anyway, let's roll. Kunin na natin yung load natin at ang load natin yun papunta ng Toronto, Ontario na naman. Punta tayo ng east. Alright? Stop for the stop sign.
Alright guys, ayan na 41066, yan yung ating trailer. Atrasan ko lang. Alright guys, ayan. I-pre-trip natin maigi ito kasi baka mamaya may problema, hindi natin makita. Pag pre-trip, doon natin makikita. Nakuha nyo, ibig ko sabihin. Para minis, conduct tayo ng proper pre-trip inspection guys, para make sure walang problema. Okay, unang-una, tripod pa, marami pa, para hindi tayo maubusan ng crudo sa ating trailer. Temperature, make sure ang check point okay, 28, 31. Ayos. Continuous. Pre-trip, mga ilaw. Contact tayo ng proper pre-trip. Right. Okay, so nandito. Ilan ba gauge natin? Baka mamaya 60. Hindi siya pwede pumalo ng 100. Tama ng mga between 60 to 80. Nasa 80. Medyo mabigat dito kailangan ko yata mag-adjust. Ayan, 80. Mag-adjust ako ng mga dalawa. Markahan nila kahit mag-adjust ako, pabigatan ko ng konti doon sa aking kahit dalawa. Ilagay lang natin sa huwag lang pumalo ng mga malapit sa santaan kasi mabigat na yan. Of course, sa ilalim. Pero dito pa lang ayan, mga ganyan na makataas para wala tayong problema, Brad. Malayong malayo siya sa kuskusan ayos. Ang airbag niya properly inflated, walang problema sa mud flap. Okay. Cable wire, good. Meron tayong cable wire. Ilaw dito sa baba hanggang sa taas gumagana. License plate. Ayos. Matigas. Ganda ng tigas Ayos. Ayos guys, punta na lang ako sa opisina nila at kunin ko yung papel, lakarin ko na lang. Hindi ko na ipapakita kung saan yung opisina nila kasi yun ang bawal. Ito yung maganda naming pinipikapan, kaya hindi ko ipapakita. A few inches later.
Guys, ayan. Nakuha ko na yung papel. Kompleto na rito. At kasama na rin kamo yung Ace Manifest ko. Pinadala na rin ng aking dispatch. Ang sarap naman. Ngayon, ang gagawin ko ay hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Kunin ko yung passport, ipit na natin dito para make sure nandyan na lahat. Okay, yan. Passport, tapos Ace Manifest. Kaya lang, ipat lang natin. Hindi natin makalimutan pagka yan lang yan, nakakandaan mo. Alright guys, so paano? Hanggang sa muli natin pagkikita, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa video vlog ng Lakay Tracker. Ingat kayo lagi dyan guys, ha. Ayan, nakausapin ko yung aking dispa shop manager. Kaltasan na lang nila ako ng bayad na kada kada sahod kalahati. So 9,200 divided by 3, tama. Unang kaltas 3,200 yun. Ganun na lang. So para, thank you for watching guys. Ingat. God bless. Until next time. Bye bye. Lakay Tracker.